umaga sa lahat! For today's vlog is magluluto po ako ngayon ng pork giniling na may itlog pugo. Palalabs, paborito to ng mga kids, kaya gustong-gusto ko itong lutuin. So, palalabs, kung meron po kayong gustong i-share or suggestion, ideas na mga recipe na pwede natin i-share sa ating mga palalabs, comment down below po para try ko pong lutuin para po sa ating mga palalabs. At kung bago lang po kayo sa channel ko, don't forget to like and subscribe and ring the notification down below para lagi po tayong updated sa mga videos ko. Love, love, love! Palalabs! Mga sangkap, pork giniling, carrots diced, potatoes diced, onion, garlic, bell pepper, and of course our quail egg or itlog ng pugo, tomato sauce, and tidbits. Optional po na tayo ng mantika ating kawali. Painitin po natin ang mantika para sa ating pag-isa. Garlic. Then, add na po natin ang ating pork giniling. Salt. Pepper. Our potatoes, diced potatoes, diced carrot. Ano lang po natin. I-ready po natin sa 2 to 5 minutes para lumampot po ang patatas at ang carrots. Kumukulo na, malambot na po ang carrots at ang patatas. So, ilagyan po natin ang Nor 4 cubes. Ilagay po natin ang bell pepper. Yan. Haluin natin. Lagyan po natin ng konting patis. Optional po Timplahan nyo po kung gusto nyo po. Kung gusto nyo medyo maalat, nasa inyo po. Ilagay na po natin ang ating tomato sauce. Para po magkaroon ng kulay ang ating buhay. Magkaroon ng kulay ang ating luto. Ayan. Pero yung iba po, nilalagay nila at swete. Pero mas gusto ko po yung tomato sauce. So, option nyo din po. Haluin po natin, guys. Para po ma-absorb niya yung tomato sauce na ating nilagay. Ayan. Nagmo-moist yung ating camera. Ayan. Haluin. Ilagay na din po natin yung ating pineapple tomato tidbits para meron siyang sweetness. Ayan, habang kumukulo, haluin natin. Then, add na din po natin ang ating quail egg. Pakuluin lang po natin ng 2 minutes. Ating pork giniling with quail eggs. Guys, so kumukulo
ating pork giniling.